Naniniwala ka ba na okay talaga yung panganay mo? Pinasura yung rape na reklamo. Wala man lang akong nakitang emosyon. Baka naman yun talaga yung kailangan niya. File tayo ng appeal sa DOJ. Pwede nilang i-overturn yung desisyon ng piskal. Kapag nangyari yun, matutuloy yung kasong rape. Posible pa rin natin maipakulong si Jigs Ramones. Natapos ko! Kung mag-ingat ka ha, baka magaya ka kay Rika Sikat. Sino to? Can you just leave? Ikaw na lang ang kakampi ko.
Pasensya ka na, anak, ha. Medyo malayo din yung deliver ko dito, eh. Ayos lang, Tay. Grabe. Sira-sira na to, anak. Paborito mo pa din. Alam mo naman, Tay, di ba, na itong building na to yung naging inspirasyon ko para kumuha ko ng architecture. Alam mo, anak, naalala ko. Tuwing dumadaan tayo dito dati, talagang kailangan nating huminto. Nay, Tay, papicture ako. Gusto ko yung kita yung buong building, ha? Sige, anak. Oh, straight body. Tapos, chin up, chin up. Okay, ready, ha? Ready, Okay. anak? Okay. 1, Eri, angat mo pa lang. 3. Yan! Model na model! Yakapin yung building! 1, 2, 3. Kita yung buong building, Tay. Okay, okay. Hanggang marunong ako. Tara na. May mga bago tayong dating dyan, sir. Baka gusto niyong kilatise. Thank you. May kailangan ka, sir, ha? Sabihin mo lang. Mr. Suleiman, nasaan si Archie? Three days from now daw, Tay, lalabas na yung result ng board exams. Ayos. Maghahanda tayo, anak. Tay, wag muna kayo masyado mag-effort. Di ko pa nga alam kung papasa ako, eh. Sigurado na yan, anak. Tara, pasok ka. Hihintay na yung mga yun. Sige, Tay. Hindi ako rin. Nay, Tay, ano to? Eh, hindi pa ako pumapasa ng exam. Anak, hindi naman yun ang sineselebrate natin. Ang sineselebrate natin dito ay yung pagtatapos mo lang ng exam. Hindi lahat ng tao kaya alchipin yun. Oo nga, ate. Pasado man o hindi, dapat i-flex yun. Ko ba? Pasado yan. Wala naman natang exam na binaksak si ate. Tama. Alam mo, astig ka talaga, ate. Idol. Hoy! Wow ha, kanina lang hindi nyo alam kung matatapos ni ate yung exam. Alam ko kayo. Salamat. Alam mo, buti nga pinigilan ko tong nanay mo, eh. Gustong-gusto ba naman magsabit ng tarpaulin dyan sa labas ng bahay? Tarpaulin po. Oo. Naku, meron dyan. Saglit lang. Nagawa talaga? Joke! It's a prank! Alam mo, hindi prank yung lumayo ka ng konti. Pagkat parang magdidikit na kayo. Oo, dyan, ha? Ay, ka na, Tay. O, tara, kain na tayo. Siyempre. Nauna ka pa, ah. Hindi pa ba sinabi sa inyo ng kapatid nyo, Mayor? Hinahanap din namin kung nasaan si Archie. Hindi namin alam kung nasaan siya. Parang mahirap ata paniwalaan yung sinasabi mo, Mr. Suleiman. Lalo na kung tinatago niyo si Archie. At bakit naman namin siya itatago, Mayor? Available ang kaso niya. Kaya namin ipanalo. Yung anak kong yun, matagal na ang sakit ng ulo. Malibhasa, kinonsinti ng ina. Ganito na lang, Mr. Suleiman. If I find out na tinatago niyo si Archie, Pahihirapan niyo ang negosyo namin? Sisiraan mo ang pamilya ko? Sinabi na lahat ng kapatid niyo ang lahat ng bantang pwedeng sabihin. Ano pa ba yung magagawa ninyo na hindi pa nagawa ng anak ko? Anak ko na mismo yung sumisira sa amin. Huwag kang mag-alala, Mayor.
ikaw ang unang-una makakaalam kapag natuntong ko kung nasa ang anak ko. Magandang gabi, Mr. Soliman. Para kanino ka nga ba nandito, Mayor? Para sa pamangkin mo o para sa anak mo sa labas? Naiisip mo ba na yung dalawa ay... Attorney? Oh. What are you doing here this late? Attorney, kailangan mahanap na natin si Archie Soliman. He knew what would happen to Jigs once he posted that video. Pero ginawa niya pa din. There is a story there, Attorney. Something na hindi pa natin alam. And I'm confident, once makausap natin si Archie, I can convince him to go against Jigs. Ate, ito. Wala ba yun mas kita yung mukha niya? Sige, hanap ako. Wait lang. Ito, ate. Mas okay, no? Yan. Send mo sa akin yan. Sige. Pero hindi lang walang hanggang pasasalamat ang matatanggap niyo mula sa pamilya namin. You will also be rewarded with a clear conscience. Dahil may naghihintay na kaso para sa lalaking to. Kaya please, kung sino man sa inyo ang makakita sa lalaking to or makakuha ng info kung saan siya mahanap, i-DM niyo ako. Tandaan niyo yung mukhang to. Dahil siya ang nagpakalat ng video na kung saan ni-rape yung ate ko. Oo, hindi siya yung rapist. Pero sinira niya rin yung buhay ni ate. I know medyo discouraging na binasura yung kaso ng fiscal. Pero this appeal will go up to DOJ. I just need you to review your statement. Alam kong overwhelming yun, pero we have to make sure that everything will be pointed out properly. We're filing an appeal for a dismissed rape complaint. Pero hindi kami tatahimik. Mas lalong hindi kami magpapatalo. Lalaban kami. Tay! Diyan si ate! Kay! Andiyan. Oh, kanina pa ho kayo dyan? Dali ka na. Alamin na natin yung resulta. Dali! Nakalagay ka na. At saka dalian mo na kasi si Bea kanina pa niyan. Kating-kating na mag-check yan eh. Ay, pati na rin kaya si nanay tsaka si tatay. Oo nga.
Papa, nakausap ko na yung mga kaibigan natin sa Justice Department. Mahirap mag-grant yung appeal ng mga sikat. Hindi dapat tayo kabahan. Anong balita dun sa Archie Suleiman? Nahanap mo na ba? Magaling magtago yung baliw eh. Pero di kami tumitigil sa paghahanap. Kapag nahanap mo na siya, at nasigurado mong wala ng butas na pwedeng sumurpresa sa atin, tsaka ka magyabang. Ayun! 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 Na-deposit ko na. 5 million? Oo. What the hell, man? Bina-blackmail mo talaga ako for 5 million? Dude, why didn't you just ask your parents? Huwag ka mag-alala. Simula pa lang yan. Hindi pa ako tapos sa'yo. Archie! Archie! Ilang araw na hinaharas ni Troy ang mga Suleiman. And I'm wondering, kung hinahanap ba talaga ni Troy si Archie para tulungan si Jigs o yung anak niya sa labas? Ikaw yata ang may hindi nakikitang butas sa sitwasyon, Papa. Masyado kang umaasa sa loyalty ni Troy. Isang araw, pagsisisihan niyo yun. Let's just all be there on time. And remember, don't wear your most expensive jewelry. Oo nga. Baka manakaw pa. Eh bakit ba naman kasi nag-decide tayo na gawin sa palengke yung event? Paano nga pala si Margaret? Should we update her? Para saan? You know, from what I heard, hindi na daw siya nakakalabas ng bahay. Well, kung ako rin naman ang mama ni Archie, wala na rin akong mukhang maihaharap sa lahat. Ang sabihin mo, hindi na sila makalabas dahil sa takot. Thanks to Audrey's family. But well, it's true. Nakausap ko si Margaret. Bobby and even your husband have been harassing them. Well, it's only because may kasalanan talaga si Archie. Can you imagine? Basta na lang niya iniwan kay Jigs yung gulong ginawa niya. Eh malamang hahanapin talaga siya ng family ko. Eh pero hindi naman kasalanan ng Margaret ang kasalanan ng anak nila. Well, kung napalaki lang sana nila ng maayos ang anak nila. Talaga ba? Ikaw pa yung magja-judge sa pamilya nila, Margaret? Excuse me? What do you mean by that? Look, Farah and I will go, and we will just see you in the event, okay? Darating naman si Luisa, di ba? Yeah? We'll go ahead. We'll see you, okay?
Can you please tell Tita Margaret na kailangan ko siya makausap? Kahit saglit lang. Pasensya na, Counselor, pero masama raw ang pakiramdam ni Ma'am. Maybe you can just let me in? I'm sure if she sees me, she'll talk to me. Counselor, pasensya na talaga. Making personal house calls, Mayor. Masama ang pakiramdam ni Tita. I doubt she'll see me. Is there any reason kung bakit ayaw mo kami magharap? No. Go ahead, Tito. Baka ikaw ang makapilit sa kanya na magbigay ng impormasyon. Kaya kayo nandito, di ba? For information. Para matulungan ang sitwasyon ng pamilya natin. Right? Of course. Friend, ikaw ba talaga to? Tingnan mo naman, para kang nakatingkad ka, para kang cheerleader na gumanon. Fuck! Fuck! Friend, ikaw ba talaga yan? Tumatawa ka ba talaga? Oo, ang tagal na kitang hindi nakikitang ganyan, friend. Para tuloy ako nakakita ng aparisyon. Totoo ba yan? Diyos ko. Weird din talaga ng buhay, no? One day, para kang tinadyakan sa mukha. Parang ayaw mo nang bumangon. Then next thing you know, nakatayo ka ulit sa rooftop ng building ng masaya kung saan mo binalak tumalon. Brian? Kung mo na nga ipaalala, pag na-imagine ko. Na hindi natuloy. Saka hindi ko na uulitin. At least yun, sigurado. Dapat lang. Pero alam mo, friend, hindi ko rin magets, no? Paano mo nakakayang bumalik pa rin dito? Naku, kung ako yan, friend, trauma to the highest level. Kahit siguro tignan tong building na to, iiwasan ko. Bumabalik ako dito para ipaalala sa sarili ko na buhay pa ako. Na na-survive ko yung moment na yun. Alam mo yun? Kung na-survive ko yun, kaya kong ma-survive yung iba, di ba? Oo naman, friend. One day at a time, di ba? Ay! Uy! Okay ka lang. Pakisara na lang. Mayor, nandito na ho siya. Mayor. Yan si Ronald Suliman. Dati siyang regional director ng CFA. Marami sila negosyo dito sa Sidero. Sila ng pamilya niya. Kilala ko siya. Dig up everything you can about him. About them. Kahit anong sekreto na pwedeng magamit laban sa kanila, hanapin mo. Nakausap ko na rin si Mrs. Suliman. Ayaw niya pa rin ako harapin. Pero may posibilidad na alam niya kung nasaan si Archie. Find me something, anything, na makakapagpalabas sa kanya sa lungga niya. And find it soon. Bago tayo maunahan ng pamilya ko. Yes, Mayor. Naku, tara na nga. Ay, teka. Yung pagkain ko sayang. Eh, ba't di ka kasi sumulat dyan? Sabihin mo, magkita kayo dito. Tapos, maglagay ka ng araw at oras. Sila ang dahilan kung bakit na-dismiss yung rape. Ngayong Biyernes. Napansin ko kasi maraming bulaklak. Makikiramay sana ako. Amoy bulok lang pala. How dare you! Kaya ng dalawang ina.
Napaplanuhan niyo kung paano niyo sisirain ang buhay ng anak ko? Liar, homewrecker, kapit. Tapatan ng dalawang ama. Kayo mo anak mo? It's the clash of the parents. Mananagot talaga sila. Pananagutin ko talaga sila. Viral scandal.